Ayan. Ayan guys. Ayan, ang bilis niyang nabukas guys. I-haul ko kasi ito guys para sa mga gustong malaman ang pricing dito. Disclaimer lang ha. Yung mga nag-request nito ay mga OFWs. Gusto nilang malaman yung mga pricing namin ng mga commodities dito sa Pilipinas para sa ganon. Tingnan nila at tansyahin nila yung mga padala nilang pera kung saan ba aabot. Okay? So, etong dalawang boxes na binuksan ng lakay ko ay sa supermarket. Ngayon, ito naman ay galing doon sa Dao. Kasi hindi nga kami natuloy doon sa loob, kaya hindi na ako namili ng seafoods and vegetables doon. Yung fruits lang doon sa tabi. Sa labas ng Dao Central Market kasi napakahaba ng pila, sabi ng lakay ko, abutan kami ng siyam-siyam. So, ang binili ko lang itong banana dahil napakaganda. And then, ang kilo nito guys, kung bumili kayo ng banana dito sa palengke is 80 pesos. Pero dun sa loob na ng supermarket, ito is 120 per kilo. Ito ay 80 pesos per kilo. So, galing yan sa Dao. And then ito lang ang nabili ko. Ito ay kalahating kilo ng kalamansi is 50 pesos doon sa labas. Pero doon siguro sa loob, merong mabibilhan ng mas mura-mura. Pero alam nyo na, hindi na ako pumunta sa loob dahil mahabang pila. Ito muna ang in-out ko kasi ito yung nasa labas. Ito ang ipapakita ko sa inyo ay yung sa Goldilocks naman. Ang sa Goldilocks na binili namin, na pang merienda, alam nyo na, pagka nagutom sa pagkatapos na maglinis, maglaba, pagkatapos magtrabaho, gugutumin sa alanganing oras, ay ito ang pangpabusog ulit. Ito, yung Goldilocks na ito ay, guys, nakalimutan ibigay ng sales lady yung yung resibo. Basta ang binayaran ng lakay ko dito sa lahat ng ito, 6 na 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na yung ube ensaymada. And then 1 pack of this puto. At ang binayaran niya is 445. Yun ang binayaran niya. Magkano ba? Magkano binayaran mo sa Goldilocks? 445. 448. Okay. Kaya nga, 400, mga ganun. Almost 500 daw. Yun. Sabi ko nga, bakit mo kinakalimutan ng resibo? Sabi niya, hindi naman iniabot. Kaya, awkward sa kanya ang pumili ng resibo. Sabi ko, kailangan yun. Huwag ka ma-awkward. Ayan. So, yan ang binili sa Goldilocks. Yung panginong ng ihaw guys. Para makatanggal na siya dito sa table. Gusto ko lang malaman ninyo ang pricing. Pero hindi ko maano per item. Wala yung resibo guys. Sorry ha. Ito namang pichi-pichi. Alam ko ito. Kahit walang resibo. Bakit kaya hindi sila nagbigay din ng resibo pati dito sa pichi-pichi? Oh my God. Ito pichi-pichi sa painitang bulanon. Sa madali minsan nakalimutan mo na ang humingi ng resibo. Itong pichi-pichi dalawa, 50 pesos ang isa guys. Ayan. Teka lang at naku yung battery. Ayan masarap kasi ito. Yung kasaba na pichi-pichi, alam nyo yan. Malambot na masarap pang snack. Wait lang at yung battery. Ayan guys. At natambaran ko yung purpose ko doon sa Dao Central Market kanina. Sa supermarket pala na merong napakagandang kamatis. Ito, yun lang, may kamahalan. Dahil doon sa suki ko, mabibili ko yung kamatis pero hindi ganito kaganda. 60 pesos ang per kilo. Ito naman ay 90 pesos per kilo. Pero ang ganda naman, di ba? Diba? Ito ay 132 pesos dahil nagtitimbang ng 1.476. Okay? At 90 pesos ang per kilo. Ang onion nila doon sa supermarket ay, anyway, sa supermarket na lahat to, ha? Okay, 190 ang unit price. 190 meaning unit price is per kilo. 190 ang 1 kilo nito. So, ito ay nagtitimbang siya ng asan na dito?
900 grams, 171. Nakita mo yan? Ang luya naman ay, ang unit price ng luya is 300. Tumataginting na 300 ang luya. Kaya ito'y 200, 340. Ito lang. Ayan, 300 pesos ang per kilo. Mantakin mo yan, Diyos ko. Tapos ang patatas nila doon ay 140 ang unit price. At ito ay 170.20 kasi 1.26 ang timbang. Ang mahal guys ng mga bilihin ngayon. Nako, umiindang bulsa talaga. At ito namang uy, hindi ako makita. Itong kamote nila ay 60 pesos ang per kilo. At ito'y ganito. Itaas ko basik ito. Ayan. At ito'y 40.56 isang pirasong kamote. Kailangan kasi eh. And then ito namang Tabasco, walang price guys, pero mamaya ito'y makita nyo ang pricing doon sa resibo dahil at the end of this video I will show you. And then meron ding mga soft drinks na ganyan, canned drinks, ayan, yung Coke, Royal, yung mga energy drinks, ganyan. Yung favorite pag nagri-grill, naggi-grill ang alakay ko ngayon, kaya ilalive ko mamaya, makita nyo. Ilalive ko siya na nag-iihaw at ito ay pakilagay mo sa pilit. Nahulog na. Kamuntik mahulog. Ayan. Marami ko lang kinuha. Tapos root beer and beer, nagkakahalo na. At ito naman ay, hindi ko alam kung ano to. Ito na yung iihaw niya. Binili niya talaga para today. This one is the pusit. Ito ay yung squid white. At 420 ang kilo guys. 420 ang kilo ng squid. Ayan. At iihawin namin ngayon. Nakita niyo mamaya. At itong pirasong to, ilang piraso to? 1, 2, ilang piraso lang. Ato ay 269.64 ang price. Tapos bumili rin siya ng mulmol para ngayon lang din na pangkain, pang-ihaw kasi favorite namin inihaw guys, kaya laging nag-iihaw. So ang unit price is 235 pesos ang per kilo at ito ay 264. Ayan. Dalawang piraso na hindi naman kalakihan, ganyan lang. Ganon. Medyo expensive ang mabuhay sa daigdig na yun. Napaka magulumihanan na daigdig at mahal lang mga bilihin, kaya tinitipid namin yan. Itong weekend kasi, magustuhan namin yung, ayan, ganyan. Pero enjoyin natin ng life, gaanan lang. Kung may kaya namang pambili, may pambili naman dyan. Bakit hindi? Enjoyin. Ito naman yung Kings. Ito, 1 kilo of bacon. Ito yung favorite ko guys. Gusto ko lang yung yung regular lang. Regular. At ito yung laman niya. Ayan. Ito yung Kings. My favorite brand. And then, ito naman ay hindi ko mabuksan. Ayan. Ito naman yung King's Square Ham. Yung para sa pizza, sandwiches, at sa breakfast in the morning. 210 ito. Ayan, ganyang balot, 1 kilo. 210 pesos. Masarap yan. And then, yung King's din nila na premium longganisa. We love this for the breakfast. Ayan, masarap. 1 kilo nila ay, may price ba? Wala naman dito. Mamaya doon sa resibo. Okay? At merong condensed milk. Bumili ako dahil kailangan ko minsan sa pagluluto. Tapos, nagpasalamat ako dahil makakain uli namin yung arugula na pang salad. Ihalo ko lang sa lettuce and tomato. Ay nako, napakasarap nitong ipares ngayon doon sa grilled na squid, grilled na mulmol, and grilled belly barbecue. And then, alam nyo naman itong isa, walang makalasa, ay bumili rin ng isang balot ng, uy, ang ingay mo, ng, ano ito, Papa? Parma na prosciutto, 210 ito guys, wow.
Ang unit price niya kasi is 1,404 ang kilo ng Parma. Ayan. Ayan, alam nyo naman yan. At bumili rin kami ng 1-pack coffee ko, pang kape. Ayan, lalo na sa mga bata. At sa amin ay yung brewed. Ayan, brewed coffee. Hinahanap-hanap talaga ng panlasa sa amin. At ito yung Batangas brew, guys. Ito'y nagkakalaga ng magkano to, Papa? Tinanong natin kanina? Pero sibo. Ah, hindi mo matanda? Almost 300 yata? Almost 300 daw, yung ganito. Hindi abot ng 300. Ayan. Hindi abot ng 300. At ito ay nagkakatimbang ng 300 grams. Wow na. Wow naman. Wow na wow. At bumili ako ng pang-hairnet ko, guys, kasi ito, oh. Diba? Para mas maganda pag nagluto-luto. Hindi na, pero minsan. Nail cutter nila, itong malaki, yung para sa toenails natin, ito ay 75.75 pesos. Ayan, kailangan natin yan. Ang paminta ay, ito ay walang presyo. Doon nyo rin malalaman sa resibo. Magaganda itong kanilang, maganda naman. Okay. Ito naman ay yung cherry apple at yung isang balot ay 78. 78 pesos ang apat. So, 78, then 78. And then, may singles ako na cheddar cheese para sa sandwiches. And then, root beer. Another root beer here. And then, Coca-Cola. Coca-Cola. Royal to orange. Ayan. Halo-halo na, guys. Sprite. The classic soft drinks, no? Ang repol yung kailangan natin. Ang oranges. Bumili rin akong oranges. Ang oranges pala, ang dalawang piraso ay 56 pesos. 56 pesos. 56 pesos ang dalawa. So, divide mo. So, 28 pesos ang isang orange. At yung panglaba ko, Ariel, yung panglaba kong pang dekulay ay Ariel talaga. Kaya dinamihan ko na para hindi tayo balik-balik doon. Ayan. Matagal-tagal na gamit. And then, bumili rin ako ng ayan, pineapple slices pag kailangan sa mga hamonado o sa ayaw ng luto. Ayan. Tapos yung sabon namin na Bioderm, wala na yung blue na out of stock daw. Ayan. Bumili ako ng 4 na Bioderm. And then, 2 na lemon na safeguard. Ayan. Ayun. Yan ang pinamili, guys. At pasadahan ko. Para makita nyo. Ano ba ito? Ah, meron pa ditong di nakita. Pinasok ko lang sa loob yun naman. Ayun. Yung soft drink, mga yung drink. Ah, pinasok na raw niya sa chiller. Yung mga income na soft drinks. At ito ay yung pinunit ko na, guys. Eggs. Naglalaman ito ng eggs na ganyan. May mga balot. Ayan. Yung brown eggs, ganyan, oh. Ganito. Wala kasing nakatray na brown kanina. Ayan, yung pula na itlog. Ayan siya, guys, ang aming pinabili. At, nako, alam nyo naman, diba, ang mabuhay sa daigdig ay kailangang kumain. Kailangan naman natin talaga kumain. Ayan ang mga pinamili, guys. Ayan, nakita mo? Kita mo na? Okay, so, ang resibo is slow motion. Ito na, guys, magpaalam na ako. See you again next time. Bye-bye and see you again next time, guys. At magkita-kita tayo maybe this afternoon. Ay, ngayon. Nitong mag-live ng
grilling ang asawa ko. Mag-ihaw siya ng mulmol, squid, and barbecue. Pork belly. Tapos, maybe tomorrow mag-live tayo. Live in the morning breakfast. Okay, yun lang guys. At sana ay nakabigay ng Pork prosciutto. pork prosciutto ang... Yun pala ang ihaw niya guys today. Teka, punta natin dahil may sinasabi siya. Bago magpaalam. At magpaalam na rin siya. Magpaalam ka rin? Oh, yan. Ayan na. Ayan, ang ihaw niya guys. Oh, my God. Parang ham. Oh, parang ham. Pork ham. Ginagawang ham. Ayan, yan na. Tapos meron na siyang nagayat dito na para sa Dito, sa mulmol. sa mulmol. Okay, para sa mulmol nandyan na. Ang bilis niya ah. Kararating lang namin. Nakagawa na naman guys. Ako talaga namang hagibis talaga. Naglado yun tayo. Lalo, ayan, magpikpik na siya. At ako'y magpaalam na dahil maingay na siya. So, bye-bye guys. See you again next time. Love you guys. Okay, stay safe. Ingat lang ha. God bless. At maybe see you tomorrow.